See
Ibiemu sarang sa mo banaluma sa dapat ko para que di kanakmu tubig malalapitlah at manyamanti malmu grasya ingas kera panalala lawan mula Maria Joseph Pagod lala emu kesa lala kuat uinumi wale kapu Masal indusat ka sa kita kini piemi kamatayan king Diyos nikan pagsanggan Joseph Pagod lala
Nakikita pong makatalakad. Pagdantala ko rin kaya pang pagdila. Paglako. Paglako. Yung paglako. So kaluguran kong kapatid, ngayon yung pinandit ko, kalin ka man makalugal. Agkatanda ka, ito humingi ang buntong, ityak mingi ang mata. At sa lubungan tayo, panyatang na ni Banal Espiritu, bang mantabi, at damdam ikiratang mayadwanan. Ang kapal pa ngayon tunay nga niya katang nagawa, nung yakata pa yung tabi, ika yung Banal Espiritu. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, be thy strength and thy power. Come in thine own special way. Come like a spring in the desert. Come to the winner of souls. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. Sige, pahanapin ko. Halina, Espiritu Santo. Kapag hindi natin, nakuha na ng pulutan na hindi bale-bale. Kaya ngayon pinagin magpalang na magpasalamat na mo. Ipamalit na hindi ang bale-bale kaya pang katuwang domingo. Kaya kayang pamanok ng nangayabe na angel, ikasalamat na kaya. Inyawat mo na kaya, tambagin mo ng yawat. Kapatid, ngayon pinagin mo. Gulutahan na kami ngayon. Ibulong mo na ngayon, pusog yung pusog, ikiratang indog, ikiratang indog. Ginoo, indog. Ngayon lakwad mo yung ikiratang pibali-bali. Sana ko pagpasibahay ko ng balis ko. Ang wada ko ng kahanap na tanggapan pasibahay ko pwede kaya kami pibali-bali bang ganita kaya bera ka. Indogin ko pinagdito, hindi ka na akong kapatid. Dahil pisang tungan mo, pinyabayan mo, kaya pibali-bali lang.
mo lang malugod. Kaya yung doon sinatid. Bayong mo lang ako, dahil kaya kami kapatid kaya ni Malimay. Sana bendisyonan mo yan. Bendisyonan mo sana yung Malimay. Ilang alamin kaya ang lugod. Lalo na tayo manok na ang gini. Ilaon mo sana inanong ng grasya. Sana ito, kalakaw mo kaya din. Lakuan may kaya ang bendisyon ng sa kayaman, ipayaran mo sana ipipalay-palay dito. Nagpasalamat na kaya. Balikan mo sana pasipayo. Di ba naman ito? Kaya ginagay ito, rin sa namin kapatid. Lalo-lalo na rin devotion ng niyayang ibang lugar. Gabayan mo sana. Gabayan mo kaya sana hindi ating panibigyan. Salamat ito. Kasi bayong ikitigin ka na naman. Kaya tamapila na Domingo. Ito. Lalo-lalo na rin kaya ang kapaka-devotion. Minsan, aming isda na kayindo. Bulita na kang natin. Nung matkain mo, kita mo nga sa ito, kaya vera ka. Dapat ito, dahil ka pa, burin kutlagan. Lalong-lalo na ito, ipupalang magkibalik-balik-balik. Ingirang tuklangan, kung payong tuklangan. Sa aming tisyonan mo lang. Mariki ka rin ang pibalik-balik. At kabayanin mo na sana, ang kilag kang malpapari. Kabayanin mo na sana. Yung doon ang punta ka na salamat. Manatili niya sana yung kabayat ng pinakakan. Salamat din doon, ibang magtutulog mo, kahit kapatid. Kinamisan ka na lang ang pinag-iwanan ng kapatid mo, at ikaw pa na malaman. Sana ang gusto mo, pinapagpalamang dapat. Ginoibig mo na kareling kapatayan. At yung kapatid, nagpirang ay hindi. Ikaw nung malagin ano, kasanta ka na grande, iban ka dito. Malamban lang magpuri kung magpasalamat kaya ka. Gabayan mo kami ito, hindi kami pa maglakad. Ang gabot ang yuli kami, hindi kami pimali-mali. Bindisyonan mula naman at gabayan. Hindi kami pamilyang likwal, hindi kami pimali-mali. Nakalpunta ka na salamat ito, nakalpunta ka sa salamat. Hindi ka na doon ni, kita pamilata ng Kristo ang ginomi. Amen. Ipamit yung abal mo, isang may ilang yung datak yan kayarian mo. Ipamit mo yung indog mo, kaya sulipat tiban mo. Yung kakalabi, kikaldo, hindi mo kaya kami kikaldo ini. Ang palipatawag mo kaya kami rin salami kaya ka. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. MK pa sa king tuksulo na ikabos mo kami king sablong marok namin. Bapo Maria, mit mo ang grasya kinong Diyos at tsukera. Huwag ka kasablang babay, huwag ka panamanin bungan yan mong Yesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung paniwaras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kipa, ligaya kinanak, ligaya kipa na Espiritu. Ante mo yung sadyar, ligaya, iba't king kamumulan nginig, kapilan man manggamang king aranang gaya nasa. Kinagyo ni Ipa, po nila kapaliban